Itinalaga naman si dating Executive Secretary at dating Pangasinan Governor Oscar Orbos bilang bagong pinuno ng People's Television Network o PTV4. Una na ring itinalaga ng Pangulong BBM bilang acting chair at miyembro ng Board of Director ng PTV si Orbos. Kinumpirma ho yan ni PCO Acting Secretary J. Ruiz kung saan papalitan ni Orbos si Toby Nebrida. Naging sekretary din ng Transportation and Communications sa ilalim noon ng dating administrasyon ng yumaong Presidente Corazon C. Aquino, si Orbos mula 1990 hanggang 1991. Si Orbos ay tubong bani na nagsilbi rin bilang congressman sa Pangasinan 1st District mula 1987 hanggang 1990 at bilang governor ng probinsya mula 1995 hanggang 1998. IFM News. IFM News. IFM News.